We are the Pineapple Family! Back in the ball game! Good morning, Monday! Reality is real! Is here! No more bye-bye. No more Boracay! Nasing na? Aga pa di sing-sing, oh? Reality is here! Wala pa sa Papay na, kiss na, mami. May daw magnet ko kasi church. May ko balo. Ano siya? Anay. Ari di sa ano? Ang magnet niya. Kiss na ko. Bye-bye. Bola, hindi magdala? Okay. Sagat na kay Manoy uwi, may ara kami nga upod. Bodyguard. Bodyguard. Hindi kami kadate. Gapa-gapa. Ang balay lang galing. Na ano, dalon mo, no? Wala akong matupod sa balay. Let's go. That's why you so important. And if you haven't subscribed, Uli na kami. Wala. Medyo no. Wala kaya temprano pa ni. Good morning, Tuesday. Preparing for basketball training. Pero hindi na siya magpatapos sa iya training sa basketball kay may review sa science. So, 10:30 siya hasta. Back to the ball game. No more vacation. Wala ka man nagbakasyon? Ano mo lang itong Boracay ito? Kung wala nga abstinent ang training, wala makabakasyon. Right? Imo cellphone na! Cellphone mo! Bili naman! Sige. Mang laba may planggana nga dala. Galit baby. Thank you. Goy 9 ha. Happy sa ho. Ara nang in-order nila nga Beyblade ho. but there are many Right. unusual items found in her belongings. It is ano na sumo Wednesday, Thursday. Bye-bye na. Ara na yung phone. Cellphone no. Bye-bye. Good morning everyone. It's Thursday and waiting na lang si GJ sa iyang sugat, but while waiting ho, basket pa sila una. Okay na, yung mga training kay Coach Daddy. Lapayad ko yung sugat ah. Kiss na kay Mami. Kiss na ko. Gapa-gapa ko, baby, no? Go na. Bye-bye! Oh, sige lang ah. Iyalin lang da, dira sa tricycle. Bye! Love you. It's time for Daddy to go. Okay, may meeting siya. Tapos after that, sugato niya si GJ. Bye. And while they're out, hindi na pa ako nag-start sa akong labada. Managtapos naman ko. And nag-edit ako sa akong nga vlogs. Kaya nag-iba lang times. Bala nga daw tamagig ko magbangon sa aga. Pero
Kinanglan. Ay. Mayroon gini nga times, no? Takaan ako. Salamat. Gidya. Bot, We don't have a choice. Right. Coffee, anay. Let's get back to work na. Good morning, Friday. Dasiga na. Daddy, may meeting. Bayaan naman nila ko diya. Padilo-dilo ko doon ron. Kung naara na ang delivery mo, una. Mag-defense nga muna sa... Para na si Manong Joshua. Yan na. Hara na si Joshua po. Muna na sa... Ayos. Muna na sa... Hindi ka na yung mag-ano niya. Oy! Pela ba doon ka pangadala? Oh no! Tubigan mo. Pwede mo sa masugat ka rin 11:30. 11:30. Ay may laktan ko. 11:30 dyan siya. Chat lang naman sa trike. I-chat lang naman sa trike. O si mama mo. I-remind lang. Dito na sa sulod ka kantin na. Kasi kung wala, hindi mo sa makita. Sagwa sa kantin sa mampang. Ay may laktan ko, abe. Sige, Diyos. Sige, Bye, Dong. Si Daddy naman mag-go. Bye, I love you. Tubig. Manay na. Ha? Tagid ikaw. Bala to paras kagid sa bata mo. Lipat-lipat. Open ko ng gate. For the boss. Bye-bye, Dad. Close. Ari si Sing Sing and we're preparing kay may visitors naman kami from Iloilo. Cook. Wow, si Cook na. Araw gali amon Cook na. Assistant ang secretary. Wow. Ayan. Ay, kuya, ay, pakente. Ari gidya ang amon boso na. Dapat madula yan. Ayos. Wow, kadag ko. So, ang menu, prito nga bang roast. There. Then, buttered garlic shrimp. Kag nilaga nga baboy. Ang ginano ka lang itong hinulat ka man? Nilpon kaya. Hindi na ang food. Kaya naman ang mga visitors. Kaya na sila. Hindi malaga. Ay, sige. Di na panyaga ka mo. God bless. Hi guys! Gabi na wala gigali ko vlog for today. Saturday and May 31 June na gali buwas. Tapos kami yung sibin, managtulog na kami.
Everything is, wala man nabi masyado activity. Wala gid kami, wala kami, activity for today. Samad mo. Duwin, di man pwede na kung wala ko siya ginapampang kaya may pilases sa tiil na papali ko pa. Scratching mo. Skincare na lang si Mami. Moisturizer. Ay, dapat nag-serum. Galikuan na yung lipat ko. So, again, wala activity for today. Tulog-tulog na kami. See you na lang tomorrow. Kaya ma-church kami. Bye! Good night, everyone! Hello! Good morning! Di ko kabalo. Dahil lang ito welcome ko. Good morning! We're going to Eat pizza. Since it's Sunday, so church day, welcome kami. Hindi kuya kabalo mo si dati na nagtutog sa kung pwede kaya mo ng style mo. And then, kagapon, wala ko yung vlog. Nag-vlog ko kagabi. Gabi lang hamba ko, good night. Mulang to. So, see you sa church. Happy Sunday. God bless you. The illustration today is the mind. So, grocery na lang kami. And then, going home. Kami review pa si Louie sa iyang science. Ano Bit-bit siya ang diaper. Ito na dito si daddy. Ako niya o diaper. Yeah, the welcome ni kamo lang ha. Yeah. Happy meal gani ko no. We are home pero wala kami di internet. Dito kami ani sa Pihak Balay. Naki-connect kami kay kinahanglan ni doing mag online review. So to sa to subong ito anta sa. Hari siya di tubang na lang balay sa akon nga brother. Now we're back here kay may internet na kami. Ayun siya di. Review. Nanginay galing niya. Yes. Dini mo doon yung video doy. Thank you for watching. Bye.